Sagudahin nga rin ti surat ni bagayam ti nga Betsy, Dear Manong Nemy. Pudno unay Manong Nemy tay pagsasao nga tibiyag kat kasla pilid wenno ligay. Agwar agat taytayek. Agpulpulikos. No adda ka man ita iti baba, posible nga adda kang tumet iti ngato. Wenno iti kalkalingan na. Wenno adda ka iti ngato, nakangat ngato, iti kwan bigla bumagsak, wenno magmatnag kat manabtuog ka iti daga. Nasakit man nga awaten, ngam no day talaga tinaikari nga mapasama kapag balinan tibiyag. Awantin tayo, maramidan no di mangawat ti kinapudno. Tado namin di kitik paspasamak, Manong Nemy, nga santa nga namnama, ina mapasamak. Sa bali ti pamati tayo, ngam gayam. Kadya pamati tayo, kat saan ngo susto. May segment kada kiti kan kanayon nga agbuy-buya ken dumdungeg kada nga programa ket naawi segment. Takayat kubet nga iburay ti pakasalitaan mi adi minto pulos malipatan. Idi uray kano man. Kabarbaran kunak. Do daytoy iti makaitedmet iti balaag, adal, sursuro ken pagsarmingan ti biag. Ngem sakbay ti amin Manong Nemy kablawan kayo tinaragsak ken nagkasat nga oras yo dita Nemars studio. Dagiti pada kang dumdungeg, dagiti OFWs, kan amin-amin kayon, awan labas na. Nimbag nga oras tayo amin nga sangapada. Kasto man Manong Nemy nga nakrugyan, dito yung pagkasalitaan. Nariingak Manong Nemy, tinapintas apa nagbiag. Tekunada nga nasa liwanwan. Kompleto. Ada ni daddy, ada ni mami. Talukang kakakabsat ni Manong June. Tinauna, lalaki. Kendwa kam nga babae Manong Nemy nga siyak ti burdak. Yan. Ni Manong June, kastamatan na, ken ni Manang nga Helen, ken siyak nga burdak. Nakaragraksak kami, Manong Nemy, na kompleto kami. Ada ni daddy, ni mami, ada kam nga talong nga kakabsat, ada katulong mi, kompleto tiya, alikamen mi, Manong Nemy, ada kotse, ni daddy, ken, idi mabalinan nga drive, ni Manong June, idi ada ni ti college, inyalaan ni daddy, iti kotse na, bukod na nga lugan, adamat sa balipay nga lugan nga para service nga pagluganan mi kaniya Manang Helen nga mapamit agbasa ada family driver mi. Isa na laing Manong Nemy at darigiti gundaway nga awan ni daddy. Nasalud-sudin mi kini mami no aping awan ni daddy. Awan ti sabaling ang bagana Manong Nemy no di ada konferensya na, ada inatendaran na nga meeting, business meeting na, ijay Manila, ijay Cebu, ijay Mindanao. Pasaray makalawas, dualawas, suno makabulan nga awan ni daddy. May madamat komunikasyon itong galmay sa kada kami. Tawagan na kami, tawagan. Kumustayan na kami, kumustayan. Kasi namin Manong Nemy no kasta nga, sumangpeten ni daddy, nakaragraksak kami tadaman ni isuna. Wan, may panti ilit itong galmay sa kada kami. Nanaro na kanyak Manong Nemy. No labsak tag sa oket, siyak ti paborito na anak. Siyak ti bunso na kami eh. Tatiawag na kanyak, imbes nga Betsy, get baby. Kumusta na di babing ko? Gabot na bayagang awan. Ada man sarabok keng ka. Noon niya magustuhan. Amok ka magustuhan. Isot igatang ko keng ka. Wano gatahag para keng ka. Wow, daddy.
Magustusto ka talaga nga nakadadulo una yan. Ay ayam ko kung dumapay nga gamit ko. Sana ko nga gayayam pa. Kapag bumalasita nga ako. Nanda ako niti high school, dad. Nakabing pinas ti bebin ko. Ni daddy. Baka mo ni Manang Helen. No sa mong beso-beso. Bakit nalpasan na. Ni Manong Jun nga eh. Ang problema mo ni Jun. Tano dakidawan na itod ko. Okay, nagkakti, lugan na. Kutsay na. Oh. Dad, umapabal lagi di classmate ko. Kanyak. Apay. Nakaragraksak te kan, no? Kan, nasa luwan mo tibiyag tayo. Noan niya ti kasapulan mi, may payo. Ay pimbinantag kayo kani mami. Tasang kami agap-apa, di ba? Di mo pa napuutan na nagapa kayo. Nakasayad ka, dad. Nakasayad ba ni mami ka na kami. So na lang Tanya. No awang ka, may iliw kami kan ka. Trabaho, iha. Trabaho. Tanong tsak matagtrabaho. Panganante ko mga rodtiya. Para di ka sa pulan tayo. Yeah? Ado man ti paggastusan tayo. Edi, aramidek nag-double job. Kat aramidek. Nagsasarita kam no ka karagiti classmate ko na naroon na kada kami nga limang agbabarkada manon na iming padak na babae. Pagsasarita kami di may panggap ti pamilya. Kat no siyak tag-istorya, umaabad na kanya. No isod tag-istorya, agmisuot da. Tani ka no papangda, kat abos na amo na tagsugal, amo na petiminum, ag-chikspay. Kang kanayon da ka no ngagap-apang nag-asawa. Nadamat din mga baga, nga diya ka no amada ti irresponsable, diya ka no idada, iti agtrab-trabaho, kasadot ka no diya amada. Kaya na dumapay Manong Nemy nga negative nga magbagada. So ako nada kanya, nagkagasgasat ka nga talaga, Betsy. Kita mo lang yung tarawatin. Kaya nakabangbang lata, tawalat mo. Baglakid din na nagayim da ka. Kaya saan ka naimot? Nagkasabulang kami. Tulungan na kami. Well, siyempre. Noon niya titad ni Apo Diyos kada kami ng blessings, i-share me. Umay kami mga tiyabalayo. Katumay kayo Itong birthday ko. Ipalaanak to niya, dadin ko. Inkrado nga pa nag-birthday ko. Into nag-debo Nagtultuloy ti kinaragsak mi Manong Nemy. Nagradwarag idin ti high school. Kada kita barkadak idi Manong Nemy. Awandan sa bali man na barkada. Idagabasa ako Manong Nemy ti college. Nagradwaran ni Manong John, Manong Nemy. Dandani ka numat talaga asawa. Naging si Maruno ni Manang Helen na nagradwar. Kanadang trabaho na. Ngayon buo pa ilang ti pamilya ni. Daka makumpleto, no adda ni daddy. Pasari adamat ni grandma, ti ina ni mama, iwan ni mami, Manong Nemy, ang bakasyon, manipod iti syudad, umay dito probinsya. Wano manipod probinsya, umay dito syudad. Kaya kasta umay ni grandma, kumustahin na kami. Kumustahin ti panaggabasam. Betsy, bunso. Okay lang. Grandma, awan ti problema. At the boyfriend mo? Ado na kita aram. Iso na lang ta. Pa'y ti panunod ko rita, kantiriknak. No, pa'y da Manong June, at girlfriend nan. Ni Manang Helen, at adamat ten boyfriend na. Sa ti awan pa'y. Ubi nga pa'y, Lola. Naragsakay ka di matlain. Bisus ba, Lola? Nagpintas ti balay mi, kompleto kami, alikamen. At nakatulong mi. Nagpintas ni business ni trabaho ni daddy. Iso na lang ta, daragin kong dawang awan suna.
Yung maawatan mi kamuta. Agtab trabaho. Pasariman pa sa Jaya Cebu, di Mindanao, di Palawan, di Boracay. Nawanti matbadlaw yung kadagiti parents yun? Oh, mat, grandma. At saka di problema, dak? Self-salusudak nga, Rod. Ngayon nagsarita da grandma kani mami Manong Nemy kasla da problema. Iso na lang ta, ikarkarigatan da nga iliman. Mapanda iti paset, iti balay, nga naman namandang iso da lang tagsasarita nga awan ti makangin. Ngayon tinaminsan Manong Nemy mangmangig ko ida. Ngayon tsak lang maawatan di bagbagadang pagsasaritaan na. Nagsalat-sudak, aw mo ti bagada. Aging ka, Manong Nemy, ngalimtaw, timay sa palimad. Nakaslasana ka mamati. Ngamin, Manong Nemy, adamanan ni daddy iti adayo. May iliwak unay kang kuhanan, tadan rin makabulan nga awan. Taw-tawagak. Sumungbat med. Hello, baby. Betsy, dad, tinagang ko nga baby. Baby, tawag ko kang kabunso. Ana, I miss you, dad. Makabulan dun ngawang ka. Kahit matawatawagan, nakmat. Nag-video call tamang nga ron. Ay, madi, ha? Madamdaman dun. At daman-daman meeting ko. Meeting manan? Ada ka di problema? Awan, dad. Mabising ka lang. Nagsito mabising ka. Yung kati restaurant na kayat mo. O, isak na gagayam ko. O, sabihin na. Dumanti kwartan, di ba? Ngayon saan nga turo-turo pa naman? Nga, kasan ako mga turo-turo? Kasi siyempre, dagayang kwartak dad. Di mapanag iti nabinas ng restaurant. Ayan yung nga di dad. Adaak dito yung Cebu. Cebu? May salayang Manong Nemy, tinaalak ka na iti kagayam ko. Ta, mabain mo iti tinaduma. Amon? Amon, Betsy? Bakit? Itaakla makastrict ka sa nga restaurant, ha? Sikamat, palalo ka matlaunay. Sikamat? Aman! Itaaklain. Di ka man? Shirley ka, aman. Baglagin din nagbaling ang gayam da ka. Malibre kami. Sige, sumrak na nga rin. Ha? Sige. Babak ng amin di agad to ya. Naimas po tayo ito, pangal daw, di ba? Napasardengak Manong Nemy. Oh, apay. Sino't nakita? Betsy. Ha? Kayang ingas na siguro. Saan? Iso. Sino? Ni Daddy. Ayan na. Nandiyan eh. Nakatalikod lang Daddy to eh. Kaya mamok, ore nakatalikod. Sa iti malyaw ka iso. Nandiyan. Ada kaduha nang napintas ka babae. Kan may isang balasang. Ama kamad no. Oo. Di umasidag ta. Kat saludsud mo na siya nung kakadwa na. Nga naimas ti pananganda. Kaya nakaragagsak daw ang mangan. Ni Daddy. Subsubuhan na day. May isang ububing na babae. Halos agkasater tayo. Ano ububing? Ububing yung sita. Oray dyan babae nga kadwada. Subsubo ni Daddy. Baka ano saan ni dading mo? Di ba agad dyan sabo ni dading mo? Iso. Di ba nasigpat ni dading mo? Saan nga iso day dyan? Rumortan.
mapandan sa bali nga restaurant. Oh my God, Shirley. Napakangamit sa bali nga restaurant, Manong Nemy yung sana kung nga makapangan. Jack pulos pa dyan. Jack pulos pa dyan, Manong Nemy. Saan nagpepeso dito eh? Nagdagtagay na paklain. Mangangkan, Betsy. Sayang tinorder mo. Sa mga pang panunutin tinakitam. Ibilang mo laing nga sangay isulay dyan ni Dadim. Nasigpit ni Dadim, di ba? Tawagak. Sino? Ni Daddy. Tinawagak, Manong Nemy, nakabaybayag. Inulit-ulit ko. Hindi ko ang sungbatan na. Hello, baby. Nakangkamot lang yan. Sana ka makapangandan. Tapay. Gabuti nakita. Nakita nga niya. Tiit iduluwak nga Daddy. Ada sa bali nga subsubuan na. Ibagayo nga dakay dyan sa buhok. Nga madakay ng laing dito. Dakay iti restaurant nga mangmangan kayo. Asino di kita, Dad? Asino di kita kakaduam? Di mo kunaan nga office mate mo? Nga ada-anak na? Nga date mo? Nakalawlawag, subsubuam. Subsubuam ida. Agas pa ng subsubom kanyak nuwa. Dad, nakadisabali nga pamilyam. Manong Nemy, saan nga sinungbatan ni Daddy di kita sa lunsod ko. Kinansel na. Titawag ko. Didudubliak nga tawagan, unattended. Naman sigurong inidipnan sa cellphone na. Kasal kayat ko nagsubli di restaurant nga yan da, Manong Nemy, tapno. Pagsawsawak, nga sinuman na kita agila. Kahit ko nga parupa ka nakuha na nagagaw na. Ngayon tinaramid ko, Manong Nemy, saan ako nga sembrek ti klase. Nag-awid ako dito balay. Di kita lang katulong ka ni mamati mamatbati. Nagdiretso kita yan ni Mami. Mami. Ay, yeah. I mean, nag-cutting class ka? Una madibagbagim? Ano ka di problema, ha? Betsy? Betsy, ha? Dati problema. Amoy ka din nga sa baling nga pamilya ni Daddy? Amoy sang ka di? Uno saan nyo mo? Abi nga saan kayo makakuon ni Mami? Nabayagan nga mo yun sa bali pamilya ni Daddy sang ka di? Nga gusto nga awan, kataday suna, itisidong na kita ginana. Saan nga po nung aday suna, iti business meeting, business conference. Nung agpukaw, dualawas makabulan. Saan to, subli dito'y makabulan, dualawas pagsinsinublatan na tayo. Sino tipo na pamilya na? Natayo ano yun, dahil nga, sa bali nga pamilya, Mami. Anak, bagtal na yung tiniknam. Awan ti gulo, no awan ti mangtarno iti gulo. Bayam nyo, tagsalita kami tindadim no sumangbet. Una saan? O rayam damanong mo kinimanang mo ta. Da kayo nga talot ka salita.
Kadagpay so Manong Nemy, ididumtengan dama ng Helen, kini Manong June, isla naangay iti family conference nga awan ni Daddy. Nga ni Mami lang tanda. Abay, natin importante magsalitan tayo, Mami. Dinamag ni Manong June. Tama pala mapasama ti kastoy, Mami. Kinunamit ni Manang Helen. Kanabi ka sa tilangam, ha, Betsy? Kasi lang sangsangit ka. Manong, madanadok talak. At sa baling ang pamilya ni Daddy. Nga? Kinuna nga dagos ni Manong June nga timakder. Oh, kasanong nga na mo, Betsy? Dinamag met ni Manang Helen. Mami, agpepeso ka di? Tinuduktalan ni Betsy? Dinamag ni Manong June kini Mami. Dumungig kayo, anak ko. Dumungig kayo. Ay lawalawag ko na siya at kada kayo. Nabayagan nga mo nga da sa bali nga pamilya tamayo. Nabigay man nga mo yung aping hangking agriri. Shh! John, please. Denggandak mo muna. Sa milay pagpangig ka na kayo, di pa nagsinupyat ka. Nagsinupyat mi nga agasawa. May panggap ka na nga banag. Nga naroon na ididamo nga matuktalag ti amin. Ubing ka pa idi, Betsy. Hindi matuktalak. Nga sa bali nga babae nga sarungkaran na. Nga damit anak na. Nga ububingim si ka, Betsy. Tungkol pagsalita mi, di may panggap. Tikas di nga ramid na. Iba't patag na kanumit ida. Ada kanumit pagribangan na kanakwad. Awan kano ti pagdanagan tayo, taitad na amin nakasapulan tayo. Agawid met, no panawan ti panagawid na kana tayo. Panawan met, awan no awan suna, adamat iti sidong sa baling pamilya na. Nasakit para kanyak anak ko. Kaming karigatak, ang limit ka na kayo. Tadyak kayat, nga mapukaw ti respeto yu iti amayo. Tadyak kayat nga maamuan, ti kaaduan. Tapnusan nga tapnusan nga gbali ti pamati da nga nasaya at ti kasasaad tayo. Yung karigata ng limit ka na kayo. Nakas tinagtulagan mo kini Daddy. Tapos saan nga mo, agbalin nga, broken family, ti pamilya tayo. Amo ka dumteng tong matuktalan nyo, ti kinapod no. Dumteng ti kasta. Agas ito da ito, nga datagnan nga amo yun ti amin. Kaya't ko, nga awan ti maparnoy nga gulo. Itultuloy yo, ti respeto yo, panangipatig yo, iti amayo, gaputi patpatig na kayo, met. Ited na, raramidin na, ipapay na, ti pagrabahan na para kada kayo. Amo kamawatan da ka na ko. Nagbali na ka martir. Kahit ko lang sa nga marakarak ti pamilya tayo. Pinadas ko matiding in laban ti kalintigak, tapno agbalinak lang ang may sa ti babae ti biyag ti amayo. Ulit-ulitan ng ibagbaga nga napatagmet dagiti agina, pamilya na matida. Mabalin nga pabasudan dak, no apay tultuloy ko, tinang pabustoy ti amayo. No basol ko man dita, pakawan dak. Numawatan dak, no anyat gapuna, na siya tunay. Namampay, nasakit.
No, pagbaga na met. Nga damat karbengan, di babae na kang kuhana. Ipain na met kanya. Hindi ababa nga panahon. Ni daddy yung kadadaan ti duwa pamilya. Manong Nemy, Jaka mo no apay nga timakder ni Manong June kat nagdaradarasan nga rimuha. No pa'y pasublian ko man ni mami nga pagpukawan. Nangigmilayan Manong Nemy, tipig sa ti bonurbur, ti kotsena, kat rimuha. Ganito ti ni Manang Helen, kaslaawan na nyaman na kinkwana. Ganito ti siya. Kagurak ni daddy. Kunak lang na sisyak. Yawawagan na ti baby. Kunak lang na sisyak ni subsubuan na. Dapat sa bali. Kunak lang na sisyak ni paborito ng anak. Dapat sa bali. I hate you, daddy. I hate you. Kinong kunak nagsangsabi. Ay ayawan nakmat ni mami. Dito ti Manang Helen, Manong Nemy, mas dawak no kaslaahangan na apektaran. Hindi ba nagsalita may kinimanang Helen? Ate, apay kaslawan na nyaman na kang kati amin. Amom, imuno na ka nakaamongan si ka. Hanya? Imuno na ka nakaduktal. Nga da babae ni daddy, ada sa bali pamilya na. Apay kasaron ka nag-react, kasi ba nag-react ko? Gabot na maawatak ni daddy. Maawatak? Mawatan ni dati nga sa bali pamilya na. Saksaktan na ni mami. Nga sa bali nga anak na. Maragsin ka na tayo. Maawatak ni babae. Di babae na? Well, maawatak. Ay, eten na ni daddy. Tanong saan na kumaeten? Apay pag-anunat at pamilya na at asawa na. Mas dawan na kang kamanang. Apay kasta. Kasla kanunungam, nagbaling nga kang malala. Adin ko, kanunungat, gabata may sakong na kamalala. Manang Helen? Hindi magbagam. Diya boyfriend ko, saanan nga nawaya. Anya? May saka may gayam nga takas. Adin ko ayayetek, kanayetan nakman. Saan nga naragsak iti pamilya na. Kat naragsak kanyak. Kinabot no na, panggapmintag din na. Dito kastoy nga sitwasyon na magulong ti biyag tayo. Gabuta. Rimuwarin ti kinabot no. Narobeng ko mga mailimad. Patsam ka din nga rod. Nga di salangadan ni Manong John, ni Daddy. Patsam ka rod nga napintas, agtultuloy nga napintas ti ornos dati ko pamilya, kalpasan ti amin. So nga, agpakada akong kining, mami, yan tangay, damat ng pagsabulak. Kahit kumatan nagpamilya. Nagpamilya? Nga asawa ti kadanam. Uy. Gabot ipatpatid ko. Abay, kastoy. Kunak malunawan di problema di pamilya tayo. Abay, kastoy, abay. Manong Nemy, saan nga si Mang Sangpet ni Manong June nga nagpatnag nga natawaga kisuna. Nabarte kasi mong bat. At akano inahan ti barkada na. Nagiinom da. Saan ka nun nga agaw-awid? Tadi na kahit ka nun nga makita ni daddy, tanong makita na amangang ka nun nagdinanong da. E din to, anong name ta kabigatan na nagpakadan ni Manang Helen kada kami. Rumbeng ka di nga ramidem dato iya. Mami, umuno na akong nga ang pamilya.
Ngayon ni Manong John. Agdan na kami ni Robert. Yung boyfriend mo, kasar kayo pa lang muna. Saritan ti kasar. Apay libiin ti kahit yo. Mami, kasano nga kasar na ka na nga Manong Robert nga boyfriend na kita asawa ni Manong Robert? Anya? Punto ka di Helen. I'm sorry, Mami. Iso ti patpateg ko ni Robert. Iso nga, nadlaw yung atamat nga ang reaction ko. Hindi pa lang naamok kad sa baling pamilya ni Daddy. May mara kanya, na naroon na karelasyon kami ni Robert. Maawatak nagbalin nga number 2. Kabuta number 2 niya. Magsamali ta, Mami. Sabi ko na, panahawan ni Robert ti pamilya na. Katsak laing ti pamilya na. Ngayon ni Daddy, pagbangbang ka, makabulan dito, makabulan dita, makabulan dito, makabulan dita. Kaya takas na di pagtungpalan ti biyag tayo. Intulok yung mat kami, di yung matinlaban ti kalintagan nyo. Pinabuso yung mat ni Daddy. Hindi na jay. Gabutan na lokay kayo. Inarabid ni Daddy. Ngayon saan nyo ko mapinalubusan? Katinlaban nyo ti kalintagan nyo. Makabagplastar da ko ma. Nakalalisto ko mga idarom yung ida. Tapos ni kasta kat mapasamag ti panagsina da. Saan da ko na nagkawid, Mami? Nagdan na kami ni Robert. Ure awan ti kasar. Magpimpin na tagkali. O nga rutin na aramidan mi Manong Nemy. Igawid ko man ni ate. Ngam saan nga pagawid. Ure kit matawagan kamay. Matawagan na kamay. Asa diglayang ti ayan mi. Umay ka sarungkaran, umay naksarungkaran, noon siyak ti umay masarungkar ka na kayo. Jadi sumangpet ni Daddy Manong Nemy, tsaka mo. Tas kasla sa balin, ti ba nagkita kang kuwan? Kasla maisan nga demonyo Manong Nemy, ti itidiluwag na ama. Sinabat ko nga dagos Manong Nemy, nga dinanog-danog ako na I hate you, Daddy. I hate you, I hate you, I hate you, I hate you. Papagayamin tayo tuloy nga ibasa, dito surat, ti pagkasalitaan ngayon patulod ka na tayo ni Betsy, burdak kadakwada nga kakabsat, pakasalitaan ti pamilyada. Nga da second party no duwa nga pamilya. At daan ti duwa nga pamilya ti amada. Sa tinungat at pagtungpalan detoy nga pasama kuno nagulo, nariribok. Indagaran ituloy papagayam ng ibasa, dati pakasalitaan, ipagayam tayong Betsy. Manong Nemy, kasta unay ti panangtengel ni Daddy, kada kiti takyag ko, mangdandanog ka, mangkarkaramot kang kuana. Hindi mabanog ako, Manong Nemy. Nagtugaw kami kay ni Daddy. Ngararakupan nak nung mampagulgula-gulak. Baby, saan nakawawagan ti baby? Samot na sisyak ni baby, masamot na sisyak. Nasisyak ni burudak mo. Ang dami inaudin. Saan nga siyak ni bunso? I'm sorry. Ipatpatig kayo. Agas man ti pa nang ipatpatig ko kadakwanan. Maawatan da ko ma. Nagsalita kami kini mami yo kat inlawlawag naman kada kayo ti amin. Ni manang mo, Helen, maawatan na ti amin. Maawatan ni manang kapot.
isamat ka kinida isunadan. Nagdandan-nadan kay Manong Robert. Kung Manong Robert ka na asawa na. Kabutag pimpinatig na. Sa bali ni Robert sa bali. Ni Robert pinanawan na namin pinsanan ti pamilya na. Siyak. Agawin na. Edad ko amin na kasapulan nyo. Mabanak mat sumarong ka, sadyain kabot na kasapulan takmat. Saan ka nga na siya at nga asawa, Dad? Saan ka na siya at nga ama? I hate you. I hate you. Ibatan lang. Na nakarako ba na kasa? Awanin din natin ko kaskan ka. Nagpupupo ka kini silid ko, Manong Nemy. Tidya ka mo dimteng ni Manong John Anabartek, Manong Nemy. Dinoklos na nga dagos ni Daddy. Agkaraibusudan. Gabot akas taon na ti panangigaw-gawid. Ni Mami ni Daddy. Gabot tutupan met ni Daddy, Manong Nemy, ni Manong John. Rimuha na kita sa led, Manong Nemy, dat mo lang may matangak kan mangin kung gusto, nuwa niya ti mapaspasamak. Kas, iti bagbagag kini Daddy, kas tamat ti bagbaga ni Manong John. I hate you! Dagas kang ama! Dagas kang asawa! Awan ti nagkulkuragak ka na kayo! Intad ko di amin nakasapulan nyo, nandakidawan nyo kanyak, intad ko, at napala sapulan nyo, nabiyak ko man lumaybayan kayo. Apinasan nyo nga mawatan ti sitwasyon, ipatpatag kayo pamilyak, ipatpatag kumet ni may kadua pamilyak, di mo maawatan. Manong Nemy, balbaliw nga nagtalaw ni Manong Jun. Kadadukat na dupay na gitid dialog yung bagbakana. Nga ILOCANO, nga kasya din nagbalinan ni Manang Helen, nga may sabat na krida, gabot ang kasya ti aramid ti amapi. Diyan mo Manong Nemy ni Rumbeng, awatek ni Papaw no saan. Takas na ti bagbaga ni Mami kanya. Nasakhan ko kano agurain ni Papa. Ang kung kano agurain ni Daddy ko na kumo. Barik nak nigurak. Diyan kayat nga da sa bali nga kabsat ko. Malagsid ka na ginidoa nga kabsat ko. Diyan kayat nga da pa sa bali nga ayatin ni Daddy malagsid kini Mami. Manong Nemy, saan ang pimampano ni Daddy? Naging ka nga dinak magsalita. Okay ka na? Mabalintan nagsalita ka na siya at anak. Baby, Betsy tinagan ko. Di mo ka na yun, di ka agsubli di pag-eskwela. Bay-bayam ti pa nagbasa. Oras sana ko nagbasbasa. No saan ka nga rin mapag-eskwela? Oh my God. Agrobot ka. Ada pa panantay. Tsaka kahit sumurot ka ka. Please, anak. Sumurot ka kanyak. Pag impanam kanyak, nakipaspasyar. Mabanta ka na giti paborito nga lugar. Pantag shopping, gatangan nak ka na giti kayat ko, gatangan. Di nak masuulan, Daddy. Mabaling ka di? Agrobot ka dadda pa pananta. Imay ni Mami, Manong Nemy. Sabi nga timotong parin ni Daddy mo. Anak, ulitek saan yung ngurubeng ugurahin ni Daddy. Kanta kayo, Mami, saan yung kaguray sunat, iramid na? Amo yung katinganda kayo, ti aking pasol na pinabusuyan nyo. Saan ko mga gastoy? Saan ko mga... Gusto na. Alang gagrubatan. Lan.
At papananta. Please. Please, bunso. Pinagustuhak Manong Nemy. Nagrubuatak. Nagkalugan kami di Kotsena. Papananta, Dad. Basta, numakadanon dumsag ka. Diyan ka mo, Manong Nemy, ngimahaan nga nagparik na kanya. Natugtalak laing nga nidada kamin, itisangot imay sa nga balay, gagangay lang nga balay. Dumsakan. Mapantay tireta nga balay. Sinot na dada. Basta, may kan. Idilokatan nga dagos ni Daddy Manong Nemy tiri daw, nakita kundi kiti agina. Ha? Abay nga datutoy. Kaya't ko nga, iyam amuka kadakwada. Nititam, kiniadin mo. Sumunod. Hello, kumusta ka, Betsy? Iha? Dinagsagidan. Dinagsagidan ka po, narugit ka nga babae. Betsy, hangarumbing nga sa tibagan. Talaga, met, magkikam ka, mahalala ka na kayo. Katsika, met, agagaw kiti Daddy. Anak, kapsat mo. So, dito ni Liza. Hello, ate. Di na kawawagan ti ate. Di ka di marigatan ti kas tagaramidem, Betsy? Saan ka di nga dadagsan ti barukong mo? Dadagsan ka, punta kagurgura kayo. Betsy, anak. Sanak nga anak. Kahit may di makikapya ka na kayo. Kapya? Makikapya? Kapya ti kayat yo? Kasanong kakapya tayo? Kontrabida kayo? Kamalala ka na ni Daddy. Amay kinayat mo ni Daddy ko kadadanan ti asawa. Ipatpateg ko ni Daddy. Akas ti pa nang ipatpateg ni Mami Kenkuana. Ipatpateg ko ni Daddy. Agas ti pa nang ipatpateg mo Kenkuana, ate. Di sa kawawagan ti ate ko nakaroon. Anak, palaganan ti Rignam. Ikatentenyaman nga guraw, di ta barukong mo. Tapno awan pungtot nga Marignam. Tilang nagidyatan dat titam kini Mamim. Yung kasar ko ni Mamim, yung titam na delya, saan ko yung kasar? Ngim ipatpateg ko isod ang atuha. Ipatpateg kayo amin ng anak ko. Kit-kayat ko. Nga awan ti agiginura. No, dikat agpipinateg kayo. Agpipinateg tayo. Balasang kan. Intelente ka. No, kaya't mo maawatin, tikinapudno kat maawat mo. Balin siguro, sakbayan, di mangibagang, kuraan dak. No, adak ko man nagkurkurang ka na kayo. No, nagbabaya kat nabaybayaan kayo, guraan dak. Ngamawan pulos, inted ko ket dito subsubra nga para ka na kayo. Dinublak ti nagtrabaho, gaputa duwa nga ti pamilya. Nagama mo, damamim kinititam nga delya. Agkapyada. Ha? Agayam da. Mawatan mamim ti amin, mawatan met ni titam nga delya ti amin. Kaya't ko, agayam kayo met kinilaysa nga ading mo.
Anak, sabi ko mata si Katimang nakaawat. Tatulungan nak, tapno. Agbalin ko mamat naman nakaawat niya manong mo. Tigayat ko kitsang-sang kamay sa tayo nagpipinatig. Tabnawan ti problema ti tunggal may sa. Manong Nemy, kasla makulkul ti panunot ko iti dahi tagun taway. Aglablaban ti gura kinayat. Aglablaban ti pungtot kananyaman dita. Kat kasla saan ko kabaylan, kat kaslag kapsutak Manong Nemy. Hinarakop ko ni Daddy. Daddy, amok, maribukan ka. Ngim ulit akinak. Ikatem tiguram iti baroko. Ikatem tigura iti baroko. Palawaan tumawat. No sika kumakas pagarikan ni Liza na ading mo. Ha? No sika ti anak ti number 2. Di ka adada ko mga nakapimpiman. Ngam nagasgasat ka ta saan nga sika ti anak ti number 2, di ka urig ka nga anak ti number 1. Ngam kita ni Liza. Naisem, naragsak, awan kagurgura na, saan ngagpungpungtot. Kita im tilangam ita ti sarming. Saan kan nga napintas, pangit kan. Kayat mo, tagbalintikas kini Liza, nga anak lang ti number 2. Gas magarikan ta, sika kumatikas dyan, kat baybayan na kayo, ti akin potot, kakaasi kayo kani tinam. Adada ko man nakakasi. Anak. Nabiyakan ka dada kapsat mo. Adada manong kinimanang mo ng Liza, akong kapsat na. Nagsapsapo ni kapsat. Yung sambatan nga ganak ni Tito Delia. Paano? Nalagaan ka din tirik nam? O minsan ka na? Smile. Ikatamtan niya managura marikrik nam. Pagariyem ti ayat iti barokong mo. I love you, anak. Iba't patig kayo, kada mamim, kandig di kapsat mo. Akas man ti panang ipatpatig ko kada titam nga Delia, kani Liza. Ipatig mo mat ida. Manong Nemy, medyo lumaglag-anan tirik na. Nga naroon kita ni Tita Delia, umis-isem. Kastamatan kini Liza. Umis-isem. No itay damong kumakit, umis-isem, isem kumati kontrabida. Ngam nagbaliwan ti mariknak, taday nga isem da, kasla isem ti mangibat patag kanyak. Imasadeg Manong Nemy ni Tita Delia kanyak. Iha. No adamamim. Balian akmet nga may kadwa nga mami mo, no? Another nga mami mo. Saan ka di? Nga nakagasgasat ka, taduha ti mamim? Ay-ayatenka. Akas ti panagayad ko kini Liza, apay nga ayatenka, gamot tayo ayatek ni Dadim. No, sino man nga napatag kini Dadim, napatagmat kaniya. Hagayem kami kini mami. Saan kami nga gapapa? Saan nga rumaraot, nga manggulo? Gamot
may sa tipat patig mi. Pero bang kinawatan kami. Mabaling ka ding araw ko man ka, anak. Inarakot na ni Tita Delia Manong Nemy. Ididamo kat kaslas na kahit nga balsan dito nga panangarakop na kaniyak. Nandiyan nabubuutan, inarakop ko may. Agyaman na. Oh, bakit man nagkapsat? Di ka di mailiwan nga ada ading mo? Si Kadibunso, di ba? Yung kahit mo ada pa ading na. Di ba? Nasalamat ka ni Liza, kahit na matadamanang na. Liza? Mami? Oh, ano to, Ryan? Ara ko pa naman manang mo. Inarakop na ni Liza Manong Nemy. Ate, I love you, ate. Ang mailiwag nga mandaan ti ate. Liza, ading ko. Naging narakop kami, Manong Nemy. Inikitak na daddy, kini Tita Delia, nakaragsak damang bibuya ka na kami. Anak, gaman anak. Ni manang mo nga, Helen, awan ti problema, tamaawatan na ti amin. Nilaing manong mo itan. Dito na nag-ring, Manong Nemy, ti cellphone ni daddy. Sinong batan na? Ano ya? Dad apay. Sa dinong ospital. Dad apay. Ni manong mo. Na-aksidente ni manong mo Jun. Ano ya? Nabartek siguro nga nag-drive ti loko. Umay ka na, nak. In the hospital. Umay kami, met. Umay tantig siya. Liza, sumunod ta ka dadin. Manong Nemy ko naklanawanin ti problema. Ni Manong Jun. Diyos ko. Ispalan niyo ko man ni Manong Jun. Papagayam, ano nga tatong pasamak kini June. Numaawatan ni Betsy ti sitwasyon ni nga ta June. Uno, awang nga natgasat ni June. Papagayam dito amuen, no anyat sumaro na mapasamak ken pagtungpalan dito yung pakasalitaan nga insurat ka dito yung patulod ni Betsy kalpasan lang dito may kadua bansada dito na ito unang sponsors tayo. Intayon ituloy kan igibos. No, sa dito pagtungpalan dito yung pakasalitaan ni Betsy. Manong Nemy 50-50 ti kasasaad ni Manong Jun. Diyan mo, tadi tagong daway. Kat kasla pabasulak manin ni daddy. Kasla kahit kumanin nga kaibaga. Nga basol na. Ngayam diyan mo, tinagbaytan dak, dagit akin na. Madlaw da siguro Manong Nemy nga sa bali manin ti mapaspasamak kanyak isukat ati bayan dak. Ate, agkararag ta kini Apo Diyos. Ni Apo Diyos ti kang runaan. Pagdawatan ti tutulong tapno makalasat ni Kuya Jun. Kinuna ni Liza Manong Nemy. Kasta nga peso iya. So pagtalayam lang tirignam. Dita ni Mami. Mami, kumusta ni Jun? Delia. Liza, kumusta ti anak ko? 50-50, Mami. Diyos ko. Umay ka dito gayam. Nagkabay ta. Doon na siya at mapantit pa nakachapel na ito yung hospital. Tapos tinulong tingag kararag kini Apo Diyos. Kasi nga rin tinaramid mi Manong Nemy, nagabay kami,
nga nagkibin kini Liza idinto ta. Nagsalabay mat Manong Nemy daki duwa ti number 1 ken number 2. Awan ti sabaling nga naramid mi Manong Nemy didedi nga oras nga kalablaban ni Manong June ni patay. No di pastikan pa nagkarkararag mi. Lord, nga nawalawa ka ganan ti panunod ko. Nagbintas gayam ti makikapya. Nagmayad gayam ti awan ti gura marik na. Iso nga, saan nyo kuman nga nainalawin ang ti problema? Ispalan nyo kuman ni Manong June. Kitsilawin yung tumat ti panunod na tapno maawatan na ti mga sitwasyon. Ikadanan tumatan ti gura na kini Daddy. Ken gura na ti asinuman. Ispalan nyo kuman, di naman nakapsat me, Lord. Manong Nemy, halos nagpatnag nga niya si kaso dagiti doktor. Tapno laing maispalda ti kapsat ko. Nakaturturog na iturturog mi Manong Nemy ti kadami ti chapel. Nga nakaabay kami kini Liza. Nga dagay man natimipon kada kami nga di mi napupuutan ni Manang Helen. Nagabay mat Manong Nemy dagiti duwa na mami kini tita. Nakaring kami ti kabigatan na. Anak ko, kumusta? Nakaturog kayo mat lang? Nuwampay santa nga nagplastar, nakaturog na kayo na natayo. Intayin ang bueno, anay tanti kasasad. Kamsat siya. Ni Daddy Manong Nemy, iso saan nga naturog, nga da, iti asadeglata ti ruwangan, ti operating room. Daddy, anak, kumusta ni Manong? Uray ta pala nga rumari ki doktor. No, daman rumari na. Awat pala ti may bagana. Nagkarkararan kami, Dad. Ore siya. Ore sana nakaparinto mga nakatugawag lang. Awat sa bali ka sa salitak ng sanga ni Apo Diyos. Nga, masulbar ko madagito nga problema. Inimit langin Manong June, di problema, Dad. Sabi ko mata maispal mo't lang, kahit malawlawagan tumad lang di panunod na. Sabi ko mga anak, panakaawat ka sa pulan, kanawan tagiginura, no di ka nagpipinatig tayo. Adakalintigan titunggal may sakada tayo. Manong Nemy, edi makakape kami, nakamapakamabigat, edi agsublikan ti ospital. Sirag sa akin ni Daddy Manong Nemy nang imaga. Nakalasat na ni John. Nakalasat din. Agkamantakin na po Diyos no kasta, ani. Kinuna ni Mami. Agastamot ti ko na ni Tita Delia. Agkamantakin na po Diyos. Hani ko na no kumang diyanagan ni Daddy timbagana. Sana nga tinulad pa ni Mami. Nagkikinita kami mamat nga kakabsat siyak ni Manang Helen kanid Liza. At ang ragsakit rupa mi Manong Nemy, gabot nakalasat nga rod ni Manong John. Irekada ni Manong John, Manong Nemy, iti ospital. Tintuloy ko mat lang ti panagbasak tap nagastakat sanak nga. Ang umaduti, absent ko. Asaremat mapanak sumublat nga agbantay ti ospital. Ken pasaray, dagiti agina, nga Tita Delia ken ni Liza Manong Nemy iti mairan nang agbantay.
Kasi ti may sa nga malem nga nadanon ko iti kita gina. Tita, Liza, kung sa ni Manong, kasi iti ko na ni doktor, ti kapsot na pailang, kasla, oren no makariing, kasla, di na pala amo ti mapaspasamak. Ngam doon tumatlang ti gundaway, baka yung tumbigat ka no, baka ilasin ton. Naglamang kami kata kayo, Tita, Liza. Magkasakripisyo kayo. Di pa nagbasa nga ro din, Liza. Pasanagab siya nak ate. Imsang kumalabay bayan. Nera na Manong Nemy nga adda kami nga talo siyak ni Tita Delia kini Liza. Hindi makariing manin ni Manong June. Kuya, kumusta? Betsy, halasin na kon. Agaman tayo kinabot Diyos. Siguro, kadig sumasunungal daw, talaga man na yun ang pigsan. Sino na kita kakadoan? Sino da? Umay damit makibagbadmantay. Naimbag na nga kayem. Sino da ko na? Ito lang makita kita. Ni Tita Delia. Kumusta ka, anak? Nagamat ka na po Diyos? Nakalasat ka? Sumat ni Liza. Ni Ading Liza. Anak ni Tita Delia. Nagyaman ka na kayo. Nagyaman ka na po Diyos. Abi namin nga naramid mo, di nagbartek na naginom. Nagbartek ka naginom. Naginom nga nagbartek. Kanapi nag-drive ka pala, kuya. Kapati sakit tinakim ko. Kasi di naramid ni Daddy. Kuya, awatin tinti kinapod no. Kas kanyak. Awanin tigura iti barukong ko. Naikaten. So nga sangkon nga kagurgura pa ni Daddy. Ipatpatig natin ni Daddy. Saan nga nagkurang kada tayo sa kadi? Amin nga kasapulan tayo, impay na. Naman pweda, sa bali pamilya na. Kasi naman tinarawid na iti pamilya na may kadwa. Ipatpatig na tayo, ipatpatig na ida, ada karbengan tayo, adamat karbengan na, adamat karbengan ta. Kanrumbeng mat nga, ikatay mong tiguram, iti may kadwa nga pamilya ni Daddy. Nakasesayad da. O sino? Di may kadwa nga pamilya ni Daddy. Mabalintang ibilang, bambalin nga, pagbalintang nga duwa ti mami tayo. Sa adda may kapat, nakabsat tayo. Kaya't mo ka di makita ida? Sino? Di may kaduha pamilya ni Daddy. Kaya't mo makita ida? So that di may sa nga nakaanano sa mga bombandekin ka. Ni Tita Delia, kini Liza. Kuya, please. Sagad pungtot. June, anak. Nanawahan di anak. Kuya, tinakawakan si Kuya. Tita, makabadakas ka ni Manong. Sige, romar kami palang arod. Kan pakibagami di doktor nga. Makalasin ni June.
Manong Nemy ididamo ket kas kanyak nga saan nga makaawat. Ngayon babayan di pa nakisarasarita, dadadi ken ni mami kan kuana. Kasmat kanyak Manong Nemy. Naulawlawagan mo't lang ti panunot na. Kas iti may sagundaway Manong Nemy nga addakam amin. Ni daddy, ni mami, ni tita, ni Liza, ni ate Helen, siya. Pinagsisinublat na kami kinita. Nag-abay da mami, kani daddy, bimalaet ni daddy. Nagtangaan da tita kani mami ni daddy. Nag-aabay kami met Manong Nemy nga talong siyak ni Liza kani manang Helen. Kumitkita kada kami, nakaisam kayo met, nga nakaragragsak. Kuya, si kalat awanin dito yo. Na-picture ko ma. So alis nung tagpayimbag. Tapno umay kamat umabay kada kami. Gabay kay kani ate Helen, sika, ate Helen, siya. Kan kasabot ng gani Liza. Sa pagtingaan met da mami, kini tita, ni daddy. May ganun. Duwa nga pamilya. Duwa nga pamilya, kakapya. Agpipinatig. Restuan, tagpaimbag iyo, ha? Itam, napatarimaan ko di kotsem. Ikatang kanto ka barbaro, tapos nakastagad o anti pa nagpalyar na. Diyan ka sa pulan dan. Adamat trabaho. Nagsursulo aktan. Pero bang naunan, kas pagari ka nagpamilyakan. Kasi di pa nagpamilya ni ading mong Helen. Helen? Amay sakirida. Mabalindan tumatandag kalay sa ni Robert. Gabota, na-filant, annulment, kasarda, di asawa ni Robert. So nga wanin ti problema. Numawata man ti kinabud na iyo. We are family. Duwa nga ina, may isang ama, upat nga kakabsat. Hindi ba nagpahot ni Manong June, Manong Nemy ti ospital, awanin ti problema, o rin o digiti agina, iti mangbantay kang kuwana. Tayo ninyo namadlayan nga naawatan, ken inawat ti kinapudno. Nga awagan ni Tita Delia, iti Tita Delia, ken ading Liza, ken ni ading Liza. Iti lumuwaran nito ospital ni Manong June, Manong Nemy, nagtaros man nito balay. Tilaing awan, ket ni Manang Helen, gabot talagang adamot ten pagyananda kay ni Manong Robert. Nga masikugan ni Manang Helen. Inyam amumutan ni Manong John, Manong Nemy, ti girlfriend na kan nagbaling nga asawa na. Takalpasan lang ti makabulan sibod rimuar iti ospital, Manong Nemy. Dimteng ti girlfriend na nga dati abroad, awan idin ospital isuna. Kaya't naman kumati agawid idin ospital ni Manong ng saan na naramid. Gabot ta saan nga nakapagpakada iti employer na. Dimteng, kaya't kalpasan ti makabulan, nagkalaysada kaniya Manang nga LC. Siyempre, paske nakalaysa ada da Tita Delia kaniya Liza ngay matendar. Kaya nakaragsak kami Manong Nemy. Basta matan, hindi graduara ko niti college Manong Nemy, daangay ti pasken, dito balay nga kompleto.
with two families. Ado dagiti mas daw. Na naruna Manong Nemy kani grandma. Tapasari sumarungkar. Ay. Yeah. Grandma. Congratulations, apok. Nakapag-graduate na ka ni college sa doon tumat ng trabaho. Sumarasarong tumat ni adin ko nga Liza. Awa na tayo inaudi. Anawanan ti problema yo? We are happy, Lola. May isa nga ama, duwa nga asawa, ito pat nga anak. Kan may isang apo ko, Lola. Kamuta, adan anak ni Ate Helen. Ay, nagbaling naman nakaawat ti inayo, ti anak ko. No, wampay, ibagbagag idikan ko nga ilaban na ti kalintigan. Yung napinas kahim ti resulta ti amin. No, agtalined ti panakaawat. No, awan nagbalin nga kontrabida. Agtrabaho akmaten, Manong Nemy, ket siyempre, duwa nga pamilya. No, agawid dito'y balay, no, awan ni daddy sa lutsudak kini mami, saanin nga tibaga nagat adda iti business meeting, business conference. No, awan ni Suna, no, awan anak. Adda isidong ng titang Delia kini Liza. Makabulan. Kat mamali mo, di ba tumipon, di makabulan sa dyan. Isot kapagawid, kahit mo pagawidan. Kit da kayo nung kanti maawanan Saan nga bali Basta kanayon lahat nga daning dadim. Saan Mary, makakatag ti amin. Narikat mo itong may mensahe dito Adan pamilya da Manong, ginimanang. Siyempre, nung mapanak tumipon tiyan ni daddy, kasano ka pa Sa bagay anak, kasano itong doon ng kasawa ka. Di sumuwi na kanto. Hindi, anak mo, kabutan to pa yung asawa ni Liza, hindi duwang asawa, iti may isang anak. Ito na pan nga tawen, Manong Nemy, isumaten ti panagraduar ni Liza. Natipon-tipon kami manen, kompleto, aduwa a pamilya. Agraman di kiti kakabagyan, kin kagayami. Manong Nemy, adamat lagayam kastoy na kung tinakam ko, idi dumteng ti panakaawat ko. Duwa a pamilya. Nga saan nga gap-apa. No di kadak pinpinating. Agkapya di kiti duwa nga babae, ti number 1 ken number 2. Panagkapya, di kiti kakabsat, agkakabsat, nga anak ti number 1, ken anak ti number 2. Manong Nemy, may kaniwas man iti imatang ti Diyos kaniti tao. Maramid dahil nga naragsak, no adaayat itong kalmaysa. Dahil nga ron ti pagkasarita ak Manong Nemy, mabaling nga doon kita comment, nga madi, uno okay, nga madda kalintigan nga comment itong kalmaysa kada tayo. Sapay ko Manong Nemy, tamay kaitad dito iti adal, no daman, balaag, no balaag. Sapay ko tagbaling nga, may kat iti anyaman nga guro iti barukong titong kalmay sa kada tayo. Taayat lata, tikang kanayon, nga agari. Ito'y nga rodagyaman nga pagaya mo, Betsy.